ko sa inyo yung nabili ko sa Client's House or in the smallest house. Yung tea shop na pinuntahan ko kanina. So, dalawa lang naman yung binili ko. Isang Sinas Khember or yung orange ginger and Rooibos vanilla from Bose. Napakabango ng amoy. Tapos ito para kay na mami. Ipapadala ko sa kanila sa Pilipinas. Parehas na 100 grams to and parang nasa mga 11 euros lang. Tapos may binigay pa lang card si ate. Yan. Yung second floor pala nito ay tea room. So, pwede ka mag-tsa-tsa kayo dyan sa loob. Pero kailangan magpa-reserve kasi maliit lang yung room. Maximum of 6 lang. Gusto kong ma-experience to kasi na-curious ako kung anong itsura ng loob ng tea room nila. So, yun na. Excited na akong i-try ito. Morning! So today is Tuesday, 11:30 na, and today yung flight ni Kay pauwi ng Pilipinas. Samahan namin siya sa airport, ihatid namin siya, and then kahapon may appointment ako with the skin therapy, so ipapatanggal ko tong warts ko. Sobrang dami na kasi dito sa leeg, so samahan niya ako for today. Akin na yung isa! Huwag mo kami iwan! Dat als je het Taliban-regime wil beïnvloeden, dan zul je daar bijvoorbeeld China voor nodig hebben, Pakistan, landen in de regio. Dito pa rin kami sa airport. Hinintay lang namin si Kay makalampas sa immigration. So, uuwi na din kami mamaya-maya. Hindi ganun ka-busy. Konti lang yung tao dito sa airport. Dito na ulit ako sa city and 3 o'clock na ngayon. May ilang minutes pa ako para magbiyahe kasi 3:30 pa naman yung appointment ko. Magbabay na kayo sa mga warts ko. Kakatapos lang ng treatment. Tingnan nyo, ang pupula. So, kinoterize nila itong mga warts ko. Gamit yung machine yung may pantusok lang. Parang needle. Tapos, may heat daw doon. So, susunugin niya itong mga to. Naamoy ko parang amoy sunog na sunog na something. Pero hindi naman pala ganun kasakit. After ilang days daw, magpa-fall off na lang itong mga warts na to. Sabi ng skin therapist, bawal maarawan. So, since maaraw ngayon, uuwi na lang ako. At magpapahinga. So, see you tomorrow! Nakita ko na yung gusto kong bilhin. Atomic Habits by James Clear in 1995. Pero sa online, 13 euros lang. Nanghihinayang ako dun sa ilang euros. I think mag-order na lang akong online. Nandito na ulit kami sa bahay and i-share ko sa inyo yung mga nabili ko. Itong necklace. Ito pina-adjust ko sa kanya. Sobrang haba nito sa akin. Pero sabi ko kung pwedeng paiksian. Pero good thing, pwede siyang pabawasan. Ito. Ganda kasi ng style. Sukat ko siya. Oh, diba? Nagbigay si kuya ng discount. Hindi, kumuha ko ng marami.
Ito pa yung isang ring. Ang gaganda ng quality ng mga accessories niya. Ang yung last ko nabili is this one. Sobrang fine lang. Ayan. Wow! Na-try natin. Ang ganda. Ito lang yung mga napamili ko and hopefully makabalik kami doon kasi ang gaganda talaga ng mga gawa niya. So siya mismo yung gumagawa ng ibang jewelries. Ang ganda ng quality, ang tagal mag-tarnish. Yung iba napapagkamalang parang totoong gold. Salamat kuya sa discount. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga napamili namin kanina. So, first thing na nabili ko is this one from Costes. Ito yung sinukat ko kanina. Nabitan ko, binili ko na. Ang ganda ng color. Crop top siya. And ang ganda din ng fit. And isa pa sa dahilan kung bakit ko siya nabili ay dahil tada! Wow! Tapos naging 5 euros na. So, talagang kinuha ko na agad. Eh, nag-iisa to. Parang halos lahat ng nandun sa store, 20 euros, ganyan. Nag-iisa lang tong 5 euros. And ako nakakita. So, ibig sabihin para sa akin to. Charot. Ang next kong binili ay this one. Nakakatawa yung storya nito. Kasi yung pagpasok namin sa shop, wala pang tao, kami lang ng tito ko. Hindi tingin-tingin ako ng mabibili. Tapos may nataypan ako agad. Yung nagustuhan ko talaga na sabi ko, kukunin ko siya. After few minutes, nagkarami ang tao. Talagang nagmadali ako doon kay ating nagtitinda. Sabi ko, gusto kong tingnan ito. Yung lang may sumunod sa likod ko. Sabi ni ating, nasa likod ko, hindi ko daw kukunin ito. Siya daw kukuha kasi yun pala yung nagustuhan na niya. Parang nakapunta na siya dun sa store na yun pero hindi niya agad binili. So ngayon bumalik siya para bilhin. But then nandun na ako at kukunin ko na to. Naawa ko yung ate pero ang saya ko dahil nauna ako. Pero sabi ko na lang, sorry ate. Ang haba ng kwento, ang dami satsak na. Then, ating carrots kasi to. Tapos mura ko lang siya nabili. Kaya siguro talagang nanghihinayang din si ate. Ang ganda. Sobrang saya ko. Nauna ako kay ate. So, ayan. Ako nagwagi. Wait lang. Nakalimutan ko ipakita sa inyo itong dumating na yung in-order kong libro. Di ba, nung isang araw, nagpunta ako sa bookstore dito and naghinanap ko tong book na to. Kaso, nung sinearch ko online, mas mura siya. So, in-ekis ko yun sa bookstore. In-order ko siya sa Amazon and nakuha ko siya ng mas mura. Nakatipid ako ng 7 euros. Wow. Atomic Habits by James Clear. It's an easy and proven way to build good habits and break bad ones. Kailangan ko kasi itong libro to kasi ang daming kailangan i-break. Ang dami kong nabasang magagandang reviews about this book. Kaya talagang hinanap ko siya. May mga tables siya and may mga charts. May mga ganyan. Kaya excited na akong basahin ko. Babalitaan ko kayo kung magugustuhan ko to or kung ano yung rate ko. So, see you later! Good morning! So, today is Saturday, past 10 na, 10:30 na yata. At ang gagawin natin ngayon ay sasamahan niyo ako mag-grocery. Meron ako listahan dito. Mukha lang mahaba pero konti lang yan. Pero dapat kanina pa akong lumabas, mga 10 pa.
Kaso biglang umulan nung nasa pinto na ako. So, kaya nagpatila lang muna ako. And ngayon, tumila na. Kaya tara, samahan niyo ako mag-grocery. Malapit lang yun. So, hindi ko na kailangan magsasakyan. Lalakarin lang natin. I think na-kompleto ko naman lahat. So, babayad na lang tayo. How much are the raspberries? I think nabili ko na naman lahat ng mga kailangan kong bilhin. And ngayon, naglalakad na ako po uwi. Mga around 5 minutes lang naman yung lakad. So, yan. Dami ko na pamili. I am back at nalagay ko na lahat ng mga napamili ko sa baba, sa kusina. Nalagay na rin ng tita ko yung bulaklak sa dito. At yan, may dumating nag-deliver. Ito, dumating na rin yung in-order namin para sa kanya kasi malapit na yung birthday niya. So, ibibigay na namin in advance kasi gustong-gusto na niya bumili nito. Eh, matagal na namin plano ni Kim. Bilhan siya nito. Kaya, inunahan na namin siya kasi baka makabili-bili. Madoble pa, diba? So, ito yung package na binigay ni Kuya. Tingnan natin mamaya kung magugustuhan niya itong mga regalo namin ni Kay. Ganda ng money plan. Past 8 na, nakapaligo na ako, nakapagtuyo na ako ng buhok, nakapag-dinner na din kami. And I think hindi ako makapag-video bukas kasi Sunday and it is family day. So, I hope you enjoyed this video. Please don't forget to subscribe to my channel and click that notification bell para updated kayo sa mga new uploaded videos ko. Stay safe and healthy everyone! See you next time!